I'm Crazy and welcome back for another My Samsung Story here on our YouTube channel, Galaxy UPH. Congratulations nga pala sa ating mga kasama na nanalo ng Jollibee voucher meal sa ating pag-Q&A last week. Ayan, so ano nga ba yung question natin last week? Alam niyo ba kung anong ibig sabihin ng FE sa Galaxy S21 FE5? At ang tamang sagot ay Fun Edition! Oh, really? Kung tama ang sagot mo, for sure makikita mo ngayon dito sa screen ang name mo. Oh, comment down below ha kapag ka na-receive mo na ang treats mo from Galaxy UPH. Sana all! Huwag ka nang mag-sana all! Just keep on watching this video and once you hear this sound, may question ako na dapat masagot mo at kapag tama ang sagot mo, ikaw naman ang pwedeng manalo next week! Join ako dyan! And for today's video, I'm going to share with you how my Galaxy S21 FE5G is so helpful sa pagkuha ko ng postal ID. Alam niyo naman, medyo tumatanda na tayo mga kasami, kaya ito, naisipan ko nang mag-invest sa mga properties at ang problem ko, expired na yung mga IDs ko, voter's ID at saka TIN ID na nga lang yung meron ako, pero ewan ko ba bakit ayaw nilang tanggapin yung TIN ID ko? So sad! Tapos, yung renewal ng passport ko at saka yung PRC ID ko naman, mukhang next year ko pa makukuha. So good luck naman sa akin, diba? Kaya ito, postal ID na lang muna ang kukuhanin ko today. GMG mode muna ako mga kasami ha. A few minutes later. So ang sabi dito mga kasami, ang requirements daw ay barangay clearance at saka photocopy ng birth certificate. Shucks! Nasaan yung birth certificate ko? Ma! Ano na naman ba yun? Alam mo ba kung nasan yung birth certificate ko? Hindi ako sigurado, pero subukan mo i-check dun sa taas ng cabinet. Nakalagay sa box na color blue. Tapos sa loob, may color brown na attache case. Baka nakasama dun. Masado mo yun, ma? Sige nga, ma-check nga kung andoon. Hindi. Hindi. So, ayan, nahanap ko na yung birth certificate ko. Para hindi na ako mahirapan sa susunod, I will secure a copy dito sa Galaxy S21 FE5G ko. Kung alam niyo lang mga kasami, kailangan ko pa noon mag-download ng third-party application para mag-scan ng mga important documents ko. At ang masama pa niyan, most of the third-party applications ngayon available lang for a 3-day trial. So, ibig sabihin, kailangan mo siyang i-connect sa credit card o kaya naman sa GCash mo bago mo siya magamit. At pag nakalimutan mong mag-unsubscribe, automatic after 3 days, magde-deduct sila sa account mo. Oh no! Pero buti na lang kamo, walang laman yung GCash ko. Akala nila, may isahan nila ako. At buti na lang talaga, makakaiwas na ako sa mga pa 3-day trial na yan dahil dito mismo, sa Galaxy S21 FE5G ko, readily available na ang Scene Optimizer. Ha? Ang Scene Optimizer? Gagamitin as document scanner? Pwede ba yun? Yes, pwede. Alam niyo bang while using this phone, doon ko lang na-discover na kapag pala ginamit ko yung camera at inactivate ko yung Scene Optimizer, aside pala sa food, shoes at saka sa mga sceneries, kaya din niyang i-detect na document yung ini-scan ko. Ang galing, di ba? Amazing! After kong mag-scan, pwede ko din i-drag yung corners to adjust yung scanning area. At ito pa, mga kasami. Dito talaga ako sobrang na-amaze. Dahil mula sa scan copy ng mga documents ko, I can easily translate text to different languages using the Bixby Vision. It helped me to understand yung mga nakaka-nosebleed na general terms and conditions. Ang card ay may visa ng 3 taon para sa mga Pilipino at dayuhang residente. Tingin ko na share ko na din sa mga previous videos ko na yung password ko, sinisave ko sa secure folder ng phone ko. You know what guys, even yung mga scan copies ng mga important documents ko, I make sure na nasa secure folder ko din. Dahil dito,
I can also add biometric lock to keep my files and data safe and secure. Legit! Ano ba naman yan? Picture na naman! Ang hirap talaga kapag ka-artista. If you like this video, hit the like button and tap the notification bell to keep you updated with the latest news from Samsung. Please don't forget to subscribe in our YouTube channel, Galaxy UPH. Be updated and not outdated.